Ang kaisa-isang siyudad po na mananatili sa MECQ ay ang siyudad ng... Mr. President, since wala na pong uh, magsasalita, uh, ia annuncio ko na po ngayon ang uh, classification ng iba't ibang mga... Um, rehiyon sa ating bansa. You have uh, a more complete copy. <laughs> yes, sir. Una-una po, bago ko i-anunsyo, um, mensahe lang po sa ating mga kababayan dito sa Metro Manila. Nagkaroon po ng rekomendasyon ang UP na ibalik sa MECQ ang Metro Manila para mapabagal po ang pagkalat ng sakit. Noong una po, uh, sumang-ayon po ating Presidente pero nag-apila po ang ating Chief Implementer at ang ating Secretary of Interior Local and Government dahil nangako po ang ating mga mayor sa Metro Manila na paiintingin pa nila ang kanilang localized lockdown. Palalakasin nila yung kanilang testing, tracing and treatment at uh, ipatutupad ng uh, um, mas malawakan yung mga restrictions sa GCQ. So pumayag po ang ating Presidente na wag munang ibalik ang Metro Manila sa MECQ sa susunod na dalawang linggo. Pero malinaw po sa diskusyon na kapag hindi pa rin po napabagal ang pagkalat ng COVID sa Metro Manila, posible pong bumalik sa MECQ pagkatapos po nitong dalawang linggo. So hinihimok po natin ang ating mga kababayan dito sa Metro Manila, kinakailangan po um, ingat buhay para po sa ating hanap buhay. So mananatili po sa GCQ ang Metro Manila pero ito po ay matapos ng napakahabang diskusyon kung saan binigyan po natin ng pagkakataon ng mga taga Metro Manila na patunayan na kaya po nilang ingatan ang buhay para sa kanilang hanap buhay. So ito po ang mga klasifikasyon. Iisa lang po ang nasa MECQ. Ibig sabihin po, bagamat bagahagyang bukas, Uh, sarado pa rin po ang uh, lugar na nasa MECQ except for yung mga indispensable industries. Ang labas po ay para labang sa mga necessities at para sa trabaho kung allowed na po yung industriya ninyo na magtrabaho. Bawal pa rin po ang public gathering. Hanggang lima lang po ang public gathering. At kinakailangan manatili po sa kanilang mga bahay maging um, homeliners. Ang kaisa-isang syudad po na mananatili sa MECQ ay ang syudad ng Cebu. Ang mga lugar na mga sumusunod naman po ay mapapasailalim sa GCQ. Dito po, bagamat bukas na ang ating ekonomiya, kinakailangan ang mga kabataan, ang mga matatanda, ang merong comorbiditi, comorbidities o yung mga misakit, manatili pa rin sa kanilang mga tahanan. Bukas po ang ating mga malls, Bawal po magtambay dyan sa mga malls at uh, bagamat meron na pong dine-in, ngayon po 30% may increase po yan pagdating ng 21 ng buwan na ito to 50%. Wala pa rin pong public gathering hanggang 10 uh, katao pa lang bagamat pinayagan po ng IATF sa GCQ areas ang pagsamba hanggang 10%. Ito po mga areas na mapapasailalim sa General Community Quarantine, ang National Capital Region, ang Laguna, ang Cavite, ang Rizal, ang Lapu-Lapu City, ang Mandawi City, ang Ormoc City, ang Southern Leyte, ang Zamboanga City, ang Butuan City, ang Agusan del Norte, at ang Basilan. Ang mga lugar naman pong susunod na babasahin ko ay na, na, ilalim sa Modified General Community Quarantine Medium Risk. Ang ibig sabihin po, baga, baga mas magiging bukas ang ekonomiya, kinakailangan po na ang mga lokal na pamahalaan magpatupad pa rin ng localized or granular lockdowns. Kinakailangan magkaroon sila ng zoning, kinakailangan magkaroon po ng strict enforcement ng mask, hugas ng kamay, at iwas or social distancing. At kinakailangan din po bagamat dapat tanggapin ang lahat ng mga overseas Filipinos at ang ating mga LSI sa mga probinsya, kinakailangan i-quarantine po sila at bigyan ng PCR hanggat maaari. Ang mga lugar po na mapapasailalim sa modified general community quarantine, medium risk ay sa car. Ang probinsya ng Benguet at ang Baguio City. Sa Region 1, Ilocos Sur, Pangasinan, Ilocos Norte, La Union at Dagupan City. Sa Region 2, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya. Sa Region 3, Bataan, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Tarlac, Zambales at Angeles City. Sa Region 4A, Batangas, Quezon, Lucena City. Sa Region 4B, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Puerto Princesa City. Sa Region 5, ang Albay, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon at Naga City. Sa Region 6, ang Iloilo, Negros Occidental, Capiz, Antique, Aklan, Gimaras, Iloilo City at Bacolod City. Sa Region 7 po, Negros Oriental, Bohol, at ang Cebu province. Ang um, Region 8, Western Samar, Leyte, Biliran, Tacloban City. Region 9, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte. Samisam, ang Region 10, Misamis Occidental, Bukidnon, Lanao del Norte, Cagayan de Oro City, Iligan City. Ang Region 11, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur. Davao de Oro at Davao City. Sa Region 12, Sultan Kudarat, Cotabato, South Cotabato, General Santos City. Sa Region 13, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur. At Barm, sa Barmpo, po, Lanao del Sur at Maguindanao. Lahat po ng ibang lugar sa Pilipinas na hindi ko nabanggit ay nasa low-risk MGCQ. Pero bagamat low-risk MGCQ po yan, naka-quarantine pa rin po tayo, kinakailangan um, pagsusuot pa rin ng mask, paghuhugas ng kamay, at uh, pag observe ng social distancing. Kinakailangan ingatan pa rin po ang buhay para sa ating hanap buhay. Nakaligtaan ko lang pong banggitin ng mga siyudad ng Talisay, Minglanilla at Concepcion sa Cebu Province, ay mapapasa, mapapasa ilalim din po sa general community quarantine. Nagpapaalala po tayo, nagaya po ng sinabi ng UP ni Professor, Professor Ranjit Rai, bagamat meron po tayong mga forecast na hanggang 80,000 ang magkaka-COVID sa ating bansa uh, itong buwan ng Hulyo, tama po na himukin natin ang isa't isa na sana gawin ang lahat ng hakbang para hindi po magkaroon ng katuparan ang 80,000 na COVID cases pagdating po ng July 31. Yun lang po, maraming salamat uh, Mr. President at uh, sa lahat po ng miyembro ng ating uh, gabinete na presente ngayon at sa ating mga dalubhasa na nagbigay po ng kanilang mga expert opinion. Magandang gabi po sa inyong lahat. To our guests uh, and to everybody, maraming salamat sa inyong lahat.